Kinaumagahan, agad namang naglakbay sila Manong Buti patungo sa bundok na pinaniniwalaang banal ng mga antingero. Marami sila noong dinaanang lugar na halos hindi pamilyar sa mga taga-baryo na siyang labis na ikinagulat ng kanilang grupo. Ayon kay Manong Buti, napagdaan nila noon sa isang lawa, tinungo nila ang talon nito at walang pag-aatubiling dumaan sa lugar na kung saan pinag-aagusan ng tubig. Bagaman napakalakas ng tubig na umaagos sa talon, hindi naman sila noon nababahala sa kadahilanang ang mga antingero na mismo ang nagbibigay gabay sa kanilang dinaraanan. Pagpasok nila sa lugar, bumungad sa kanila ang napakagandang looban ng yungib na kung saan napakaraming mga paniki ang naninirahan. Ayon sa mga antingerong kasama nila noon, ilang daang taon nang nananahimik ang yungib na yon na tanging kaanib lamang ng kanilang samahan ang nakakaalam at dumaraan. Wala din silang pinapakialamanan sa lugar sa kadahilanang teritoryo at kaharian ito ng mga duwende. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad sa paligid, doon bumungad sa kanila ang napakagandang pasilyo na merong napakaraming nagsisitaasang mga bato. May mga tubig din na tumutulo sa lugar na halos magkaroon na ng bakas sa sahig dahil sa ilang taon na itong walang patid sa pagtulo. Iwasan yung gumalaw ng kahit na ano. Nakikidaan lang tayo. Hindi nagugustuhan ng Haring Duwende ang anumang paggambala sa kanila, lalo't ang dinaraanan nating ito ang sentro ng kanilang kaharian. Wika ng pinunong antingero. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, patuloy naman silang naglakad na merong buong pag-iingat. Iniiwasan din nila noong mag-usap-usap sa paniniwalang nagbibigayo ng ingay sa mga nilalang na hindi nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang dulo ng pasilyo, na kung saan merong isang mumunting kaharian na gawa sa purong ginto. Halos hindi magkamayaw sa tuwa noon ang kanilang mga sarili sa kadahilanang sa loob ng ilang buwan, unang beses nila yung makakita ng kayamanan. Nang akmang lalapitan na nila ito, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang mumunting nilalang na abala sa pagpapasan ng mga ginto. Pagsilay sa kanila nito, laking gulat na lamang noon nila Manong Buti nang bigla itong lumaki hanggang sa dumating ang puntong naging kasing taas na nila ito. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang napaatras sila Manong Buti at dali-daling bumalik sa hanay ng kanilang grupo. Huwag kayong mag-alala, Buti. Hindi kayo sasaktan yan. Kilala na nila tayo at ginagalang nila ang ating mga karapatan. Nabanggit ko na ba sa inyo ang kasunduan naming mga antingero at duwende? Wika ng pinunong antingero. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, agad naman siyang sumagot sa pinunong antingero ng, mawalang galang na ho, pero wala pa po kayong sinasabing kahit na ano sa amin ukol sa kasunduan natin sa mga duwende. Nang marinig ito ng pinunong antingero, agad naman itong inumpisahan ang kanyang kwento habang sila'y naglalakad. Ayon dito, nag-ugat ang alyansa ng kanilang mga lahi noong mga panahong kasalukuyang papausbong pa lamang ang dugo ng mga bihasang antingero. Noong ang ama na niya noon ang namamahala, doon na nag-umpisa ang alyansa ng kanilang mga lahi hanggang sa pangkasalukuyan. Dagdag pa ng pinunong antingero na kapag dumating ang puntong magkaroon ng digmaan sa bundok na pinaglagakan nila ng tinik ni Kristo, hindi magdadalawang isip na tumulong ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad,
doon na nga nila nasipat ang labasan ng yungib. Pagdating nila doon, agad naman nilang nasipat ang ikalawang bundok na kanilang pupuntahan. Kahit papaano, masaya naman noon ang kanilang grupo gawa ng wala silang naging aberya sa kanilang paglalakbay. Ilang minuto pa ang lumipas, paunti-unti na nilang nasisilayan ang ganda ng kalikasan. Marami silang nakikitang galang hayop sa lugar, kagaya ng mga baboy ramo at mga musang. Maestro, siguro hindi na tayo matutuntun dito ng mga demonyo. Masyado na kasi itong malayo sa lugar na pinanggalingan natin Wika ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ni Manong Armando, tumingin naman ito sa kanya habang sumasagot ng, 10 beses na matalas ang pang-amoy ng mga demonyo kesa mga aswang. Wag na wag mo yang kakalimutan, iho. Sigurado akong kahit nasa ilalim pa ng dagat ang ating grupo, magagawa pa rin nila tayong mahanap. Matapos ang kanilang pag-uusap, narating na nga nila ang paanan ng bundok kung saan mas lalo pang binilisan ng kanilang grupo ang paglalakad. Hindi na kasi sila noon maaari pang magdahan-dahan gawa ng papasapit na ang takip silim. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang isang maliit na kubo di kalayuan sa gitna ng bundok. Nakatago ito sa mga nagsisitaasang puno na siyang nagkukubli dito sa paningin ng mga ordinaryong tao. Habang isinasalansan nila Manong Buti ang kanilang mga gamit, doon nila nakita ang isang dambuhalang puno na merong mga sabit na papel sa paligid. May mga talandro din noong nakapako na siyang nagbibigay proteksyon sa kubo. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga nila ang kanilang mga gawain. Nang makapagpahinga na noon sila Manong Buti, ninais nilang lumabas ng kubo upang makapag-ikot sa buong paligid. Sinamahan sila noon ng isang antingero para naman kahit papaano'y hindi sila maligaw sa lugar. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, doon pumasok sa kanilang isipan ang pagmamalabis na malaman ang eksaktong kinaroroonan ng tinik ni Kristo. Pagbalik nila noon sa kubo, agad naman silang lumapit kay Manong Armando upang ipagbigay alam ang kanilang nais. Maestro, maaari ho ba naming makita ang tinik ni Kristo? Tanong ni Manong Buti. Wala ako sa posisyon para magdesisyon dyan, iho. Kung nais mong makita ang tinik ni Kristo, sumangguni kayo sa pinunong antingero. Sagot naman ni Manong Armando. Di pa man sila noon natatapos sa kanilang pag-uusap, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang paglapit ng pinunong antingero. Habang pinagmamasdan nito nila Manong Buti, agad naman sila nitong sinabihang sumunod sa labas ng kubo. Buti, ipapakita namin to sa inyo dahil meron kaming tiwala sa inyong grupo. Hindi na kayo iba sa amin at tinuturing na namin kayong mga kadugo at kapatid sa larangang ito. Wika ng pinunong antingero. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, nanatili silang walang imik habang sumusunod sa lalaki. Paglabas nila noon ng kubo, agad naman sila noong lumapit sa punong una nilang nakita na merong napakaraming mga papel at talandrong nakapako. Umikot sila doon ng 3 beses habang patuloy na binabanggit ang mga buhay na salita na nangangahulugang pagpapapuri sa kaitaas-taasan. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, doon na pinaluhod sila Manong Buti sa harap ng punong yon habang nagwiwika ang pinunong antingero ng, "Huwag niyong ititigil ang inyong pagpapanalangin hanggat hindi pa ako nakakabalik rito." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tumalikod sa kanilang kinaroroonan
at dahan-dahang nilapitan ng puno. Habang nakapikit noon sila Manong Buti, ramdam na ramdam nila noon ang pinunong antingero na para bang may kinakausap ito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang biglang dumapo sa kanilang mga balat ang napakalamig na simoy ng hangin at kasabay nito ang paglangit-ngit ng buong katawan ng puno. Dala ng kuryosidad noon ni Manong Buti, hindi niya napigilang imulat ang kanyang isang mata sa kagustuhang makita ang mga kaganapan sa buong paligid. Pagsilay niya sa punong yon, laking gulat na lamang niya nang makita niya itong dahan-dahang tumatayo habang kinakausap ng masinsinan ang pinunong antingero. Bagaman hindi niya matukoy ang uri ng ganoong nilalang, subalit alam niya noon sa kanyang sarili na maaaring sinauna ito o isang maharlikang engkanto. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, bigla naman siya noong napapikit nang masipat niya ang engkantong nakatingin ng tuwid sa kanyang kinaluluhuran. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad namang napatingin sa kanya ang pinunong antingero habang nagwiwika ng, "Tumayo ka, Buti. Lumapit ka. Nais kong ipakilala sa iyo ang tagagabay ng tinik ni Kristo na nagmula pa sa panahon ng mga katutubo." Matapos itong marinig ni Manong Buti, dahan-dahan naman siyang tumayo habang nananatiling tahimik. Paglapit niya sa lugar, bigla naman siya noong natigilan nang masipat niya ang isang nagkorting pintuan sa katawan ng nilalang. Dahan-dahan yung bumubukas hanggang sa hindi naglaon. Tumambad sa kanyang mga mata ang isang telang puti na nakahimlay sa loob ng katawan nito. Agad naman yung kinuha ng pinunong antingero at kasabay nito ang pagbalik ng nilalang sa kanyang pinagpapahingahan. Ayon sa antingero, na ang engkantong nakita niya noon ay nabibilang sa hanay ng mga hibiw. Isang mataas na uri ng mga nilalang na kadalasang tagagabay ng mga bathala at diwata. Sila ang nagpapalaganap ng kabutihan sa mundo ng mga engkanto nang sa gayoy mapanatili ang mabuting kaisipan ng bawat nilalang na naninirahan sa mundo. Dagdag pa ng antingero na bilang lang ang mga hibiw, gawa ng wala itong mga kakayahan upang makapagparami. Bagaman hindi sila dumarami, nagtataglay naman sila ng isang natatanging abilidad na kayang dayain ang kamatayan. Dahil sa ganoong kakayahan ng mga hibiw, kung kaya't kinilala din sila ng ibang uri ng mga engkanto bilang mga bathala. Ayon pa sa pinunong antingero, na kapag hibiw ang gabay ng isang tao, paniguradong magtataglay siya ng hindi masukat na kapangyarihan. Magagawa niyang makipagtagisan sa mga taong nagtataglay ng mga anghel na gabay, kagaya ng Metatron, Cherubim at Seraphim. Matapos itong mailahad sa kanya ng pinunong antingero, halos hindi makapaniwala si Manong Buti sa sinabi nito. Bagaman ilang ulit niya itong pilit inunawa, tila ba may kung anong bagay ang nagpapakomplika sa kanyang pag-iisip. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa puting tela nang umpisahan na itong buksan ng pinunong antingero. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang biglang tumambad sa kanyang mga mata ang tatlong tinik na kulay itim. Halos hindi mo makikita sa bagay na yon ang labis na katandaan, gawa ng kung sisipatin mo ito ay parang kakatuyo pa lamang. Maya-maya pa, agad naman itong itinago ng pinunong antingero sa kadahilan ng nararamdaman nito ang pag-aaligid ng mga hindi pangkaraniwang presensya. Dali-dali niya itong ibinalik sa puno upang magawa itong maprotektahan sa mga hindi inaasahang pangyayari. Pagmulat noon nila Bitang,
Bigla namang nagulat ang mga ito nang masipat nilang papalapit sa kanilang kinaroroonan ang pinunong antingero at si Manong Buti. Manong Buti, nasaan ho ang tinik na sinasabi nila? Dala niyo ho ba? Tanong ni Bitang. Tapos na ang palabas, Bitang. Ibinalik na ang tinik sa kanyang orihinal na pinaglalagakan. Tumayo na kayo dyan. Kakain na tayo. Sagot naman ni Manong Buti. Nang marinig ito ng dalawa, bakas na bakas naman sa kanilang pagmumuka ang labis na pagkagulat at pagkalito. Dahil sa nagmamadali na noong pumasok sila Manong Buti, wala nang nagawa sila Miguel kundi ang sumunod papasok ng kubo. Pagdating nila noon sa sala, agad namang bumungad sa kanila si Manong Armando na kasalukuyang naghahanda ng kanilang makakain. Oh, magsikain na kayo. Maaga din kayong matulog ngayon, ha? Marami kayong gagawin bukas. Bungad na wika ni Manong Armando sa grupo ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ng tatlo, agad naman yung nagsiupo sa silya at walang pagdadalawang isip na nilantaka ng pagkaing inihanda ng kanilang maestro. Matapos nila noong kumain, sumunod na din naman ang 7 antingero at si Manong Armando. Habang nasa kasagsagan ng mga ito sa pagkain ng kanilang panghapunan, doon nila natalakay ang tungkol sa mga gagawin nilang hakbang sa pagdating ng grupo ng negosyante. Inaasahan na nila noong matutuntun sila nito sa kadahilan ng parang buhay na mapa ang karunungan ng kanilang kalaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman nila Manong Buti ang napakaraming patibong sa lupang kanilang kinaroroonan. Ayon sa mga antingero na, ang kanilang dinaanan papaakyat sa bundok na yon ang pinakaligtas na lugar na maaaring daanan ng kahit na anong uri ng mga nilalang. Kahit demonyo o bathala pa umano ang madapo roon, paniguradong malalagay siya sa panganib sa mga bitag na itinanim ng kanilang mga ninuno sa lugar. Matapos itong mapag-usapan ng mga antingero, doon naman nila tinalakay ang kanilang mga taktika sa oras na mapasok na ang bundok ng mga demonyo. Bagaman nanganganib sila noon para sa kanilang mga buhay, kampante naman silang hindi makukuha ng kanilang mga kalaban ang tinik ni Kristong kanilang pinakainiingatan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang tinapos ang kanilang panghapunan. Sila Bitang na noon ang naghugas ng mga pinggan para naman kahit papaano'y magawa nilang makatulong sa gawaing bahay. Habang lumalalim ang gabi, panay naman ang kanilang ginagawang pag-uusap tungkol sa nalalapit na panganib na darating. Habang patuloy sila noong nagtatalakayan, panay naman ang pagbabahagi sa kanila ng 7 antingero ukol sa lugar na kasalukuyan nilang kinaroroonan. Ibinahagi din nila noon ang iilang sikreto ng bahay nang sa gayoy magawa itong magamit nila Manong Buti sa oras ng pangangailangan. Sa pagsapit ng umaga, maaga pang gumising sila Bitang upang maghanda sa kanilang gagawin. Sasamahan sila noon ni Manong Armando at ng 2 pang antingero sa kanilang gagawing pagkuha ng mga mutya. Bago nila noon nilisan ng kubo, sinigurado muna nilang nakakarga sa kanilang mga katawan ang kanilang mga bakod at puder. Nagdala din sila noon ng iilang talandro at mga punyal, pamatay sa mga engkanto. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, wala namang naganap na pag-uusap. Maging sila Manong Armando noon ay tahimik lang, na parabang nakikiramdam lang din sa paligid. Pagdating nila sa tuktok ng bundok, doon na muna sila pansamantalang nagpahinga nang sa gayoy magkaroon sila ng lakas sa pagpapatuloy ng pag-usad ng kanilang pangkat.
Bali na pagpasyahan noon nila Manong Buti na sa sapa maghanap ng mga mutya, alinsunod sa kanilang mga ninanais. Mga iho, siguraduhin niyong ang mutyang nasa isip niyo ngayon ang inyo talagang pagnanais. Tandaan ninyo, ang sino man sa inyo ngayong mabigo sa pagtataglay ng mutya, hindi namin pahihintulutang sumama sa digmaan. Wika ni Manong Armando. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, tumangulang naman silang tatlo bilang pagpapakita ng kanilang pagsang-ayon. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila noon ang kabilang lawa na kung saan merong napakagandang berdeng tubig. Bagaman malayo pa sila sa lugar, ramdam na nila ang lamig ng simoy ng hanging nagmumula sa lugar na yon. Bago pa man sila tuluyang makalapit, bigla naman sila noong naantala nang makasilay sila ng isang matandang hukluban na nasa gilid ng lawa. Nakaupo lamang yon sa isang bato na para bang meron itong hinihintay. Sa puntong yon, agad namang naglakad papalapit si Manong Buti sa kadahilan ng ramdam niya sa kanyang sarili na siya ang hinihintay ng matandang lalaki. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman siyang tinitigan ng matanda habang dahan-dahang tumatayo. Ikaw ba ang tumatawag sa akin, Ginoo? Bigyan mo ko ng rason para ako'y maglingkod sa'yo. Wika ng matandang hukluban. Nang marinig naman ito ng pinunong antingero, bigla naman itong napangiti habang nagwiwika ng, Tunay ngang henyo si Buti. Panigurado kung naging albularyo to, malamang nasa hanay na natin siya pagdating sa kahusayan sa paggamit ng mga lihim na karunungan. Hindi ko inaakalang mutya pala ng kawayan ng nais niya na merong gabay na bathala. Matapos itong marinig ni Manong Armando, halos maging siya hindi makapaniwalang pinaunlakan ng isang bathala ang pagnanais ni Manong Buti. Sa puntong yon, kung hindi siya nagkakamali, ang bathalang lumitaw sa harapan nila, maaaring si Mangintusa, isang bathalang tagapagparusa ng mga nilalang na nagkakasala. Ayon pa kay Manong Armando na ang ganoong nilalang hindi basta-bastang nagpapakita sa tao. Mataas kasi ang kapalaluan nito na halos dumating sa puntong ayaw nitong merong mga nilalang ang nag-uutos at nagtuturo sa mga bagay na nais niyang gawin. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Manong Armando sa paligid, bigla naman sila noong napatahimik nang marinig nilang sumagot si Manong Buti ng, Tama ka. Ako nga ang tumawag sa'yo. Masaya ho ako dahil pinaunlakan mo ang aking kagustuhang ikay pangalagaan. Kasabay ng pag-uwi ka noon ni Manong Buti ay siya namang paghalakhak ng nilalang na para bang isang biro para sa kanya ang sinabi nito. Nang hindi na niya maatim na siya ay pinagtatawanan, mabilis na naman niyang dinukot ang kanyang punyal habang nagwiwika ng, Seryoso ako sa aking mga sinasabi. Ngayon, kung kailangan pa kitang paluhurin sa harapan ko para lang mapasunod, gagawin ko yon. Matapos nitong makapagsalita, mabilis na naman niyang inundayan ng saksak ang bathala. Sa puntong yon, bigla namang napatahimik ang nilalang habang dahan-dahang naaalis sa kanyang ulo ang telang nagtatago sa kanyang pagkakakilanlan. Mukhang hindi mo alam ang salitang paglugar, tao. Tandaan mo, bathala ang kaharap mo. Magbigay galang ka kung nais mong ikaw ay galangin ko. Sa bagay, hindi ka na naiiba sa mga taong mapangahas na nais humawak ng kapangyarihan ko.
Wika ng bathala habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Kisap mata lang noon ang pagitan nang masipat ni Manong Buti ang isang nilalang na pinapalibutan ng nagngangalit na apoy. Paglalarawan niya sa bathala, meron itong napakahabang kulay itim na buhok na halos sumayad na sa lupa. Nagliliyab ang mga mata nito na parabang kaya nitong tumupok ng kaluluwa ng tao. Meron din yung kasuotang gawa sa balat ng hayop na animoy hindi napalitan ng napakatagal na panahon. Wala ding sandalyas ang bathalang yon. Subalit katakatakang hindi ito nakakapitan ng kahit na anong maruming bagay na nasa lupa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa bathala, bigla naman siya noong napaatras nang masipat niya ang pagsilabasan ng mga kaluluwa sa ilalim ng lupa na tinatapakan nito. Sa puntong yun, doon na siya dahan-dahang naging alerto sa kadahilan ng nararamdaman na niya ang nalalapit na pag-atake ng nilalang. Bagaman nasa malademonyong kaanyuan noon si Mangindusa, hindi pa rin maiwasang magulat ni Manong Buti sa kadahilan ng napakadalisay ng presensya nitong bumabalot sa kanyang buong katawan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong mabilisang lumundag patungo sa kanyang harapan. Dahil sa bilis at taas ng paglundag nito, wala nang nagawa noon si Manong Buti kundi ang tumalon patungo sa ilalim ng lawa. Nang masipat naman ng bathala ang kanyang ginawa, agad naman siya nitong sinundan habang patuloy nang umingisi. Pagbulusok nito sa ilalim ng lawa, mabilisan naman siya nitong hinawakan at dinala sa kaila-ilaliman ng lugar. Kahit anong pagpupumiglas noon ni Manong Buti ang kanyang gawin, bigo pa rin siyang mapangibabawan ang pambihirang lakas ng nilalang. Nang akmang mawawala na siya noon ng malay, bigla namang pumasok sa isipan niya ang dalawa niyang yumaong kaibigan na nagpapaalala sa kanya ng mga rason kung bakit kinakailangan niyang maging matatag sa anumang laban. Habang patuloy siya noong nagpupumiglas sa pagkakahawak ng bathala, halos unti-unti namang dumidilim ang buong paligid. Nararamdaman na niya noong nasa pinakailalim na bahagi na sila ng lawa sa kadahilan ng halos pumutok na ang kanyang ilong at tenga dahil sa sobrang presyon ng tubig. Maya-maya pa, doon na nga kumawala ang wisyo ni Manong Buti at kasabay nito ang pagbitaw niya ng mga katagang. Oras ko na. Bitang, Miguel, pasensya na kayo. Nabigo ako. Okay, hindi na muna ako magbibigay ng komento kasi malapit na tayo sa finale. Mula dito, dire-diretso na to hanggang finale. Yun lang. Salamat.